Isa ito sa mga safety features ng automatic. Hindi mo mai-start ang automatic na kotse kung yan ay nasa drive or nasa reverse. Kung gusto niyo ma-start ang isang automatic, kailangan niyo siyang ilagay sa neutral or park. Kaya pag namatayan kayo ng makina na automatic, at pag tinatry niyo siyang i-start, may possibility na naka-drive kayo or naka-reverse. So kailangan niyo muna siyang ilagay sa neutral or park para ma-start niyo ang isang automatic na kotse.